Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ebok. Taong 1972, Iloilo. Noong mga panahong ito, madalas nag-aaway ang mga magulang ni Ebok. Naging malaking usapin noon ang pagkakaroon ng kabit ng kanyang tatay. Samantala, ang nanay naman niya ay nalulung sa bisyo. Hindi kinaya ni Ebok ang sitwasyon ng kanyang mga magulang, kaya sa halip na manatili sa kanilang bahay, napagpasyahan niyang umuwi na lamang sa probinsya ng kanyang lolo Magno. May konting ipon na rin naman siya noon na nagmula sa kanyang baon, kaya yon ang ginamit niyang pamasahe. Nanghiram na lang din siya ng pera sa kanyang mga kaibigan para pandagdag sa magiging baon niya. Noong makarating siya sa kanilang probinsya, nagulat pa ang lolo Magno niya dahil sa kanyang pagdating. Sinabi naman ng binata ang problema, kaya tinanggap siya roon ng kanyang lolo. Panahon ngayon ng labong, Ebok. Mas maigi kung huwag kang lalabas ng bahay kapag gabi. Bagong salta ka lang dito, baka mapag-interesan ka nila. Ho? Sino pong nila, lolo? Basta, huwag mo nang alamin. Pabayaan mo na lang ang mga yan. Hanggat hindi ka nila inaano, wala tayong gagawin. Kahit pa na hindi alam ni Ebok kung ano ang tinutukoy ng kanyang lolo, napatango na lang siya. Dahil pagod siya ng mga panahong yon, minabuti na muna niyang matulog. Malalim na rin ang gabi noon, kaya mas pinili na lamang niya muna ang magpahinga. Kinabukasan paggising niya, agad siyang nagpaalam sa kanyang lolo na gumala sa buong baryo. Hindi naman tinutulan ng matanda ang kagustuhan niya, ngunit nagbabala ito sa kanya na wag nang pumunta sa pinakadulong bahagi ng kanilang baryo. Baka hindi ka na makauwi, apo. Yan ang ayokong mangyari. Mga hindi normal na tao ang nakatira sa maliit na kubo roon. Napalunok ng laway niya si Ebok. Dahil hindi naman niya alam kung ano ang tinutukoy ng matanda, nag-usisa siya rito at hindi siya tumigil hanggat hindi niya nakuha ang impormasyon na gusto niyang malaman. Ang mga nakatira sa kubong nasa dulo ng nayon ay mga aswang. Iwas sila sa mga tao at ang sino mang lumalapit doon, nagkakasakit, at kung mamalasin ka na kapag inabutan ka ng dilim doon, tsak na hindi ka na makakauwi pa. Pinigilan ni Ebok ang kanyang pagtawa nang marinig niya ang kwento ng kanyang lolo. Dahil nagmula siya sa syudad, hindi siya naniwala sa mga ganoong nilalang at para sa kanya, mga kwento lang ang mga yon at hindi dapat siniseryoso. Masyado silang aktibo ngayon dahil panahon ng labong. Kumakati ang kanilang katawan dahil sa mga malabalahibong nakakapit sa katawan ng mga murang kawayan na yan. Kung totoo man po na aswang sila, mas dapat silang matakot sa akin. Mas marami akong alam sa kanila at kung kakalabanin man nila ako, makakaya ko rin sila sigurong labanan at talunin. Bumuntong hininga ang matanda. Sinabi niya kay Ebok na huwag itong pakakampante, lalo pat hindi niya alam kung ano talaga ang kakayahan ng mga aswang. Nagkwento pa ang matanda patungkol sa pakikipagsagupa niya sa mga nilalang na yon, kaya sa halip na umalis at gumala, kalaunay mas pinili ng binata na manatili roon at magpakwento na lang sa kanyang lolo. Buong maghapon silang nagkwentuhan at hindi nagsawa si Ebok sa mga isinalaysay ng kanyang lolo Magno. Bandang 4:00 ng hapon, napadungaw sa bintana ang binata. Napakunot noo siya nang may makita siyang isang lalaking nasa edad na 50. May buhat na sako yon at halatang medyo may kabigatan ang laman nun. Lolo, tingnan mo yan oh. Ano kaya ang laman ng sako niya? Mukhang mabigat eh. Pabayaan mo na siya, apo.
Hindi natin kailangang pakialaman ang mga bagay na ginagawa ng ibang tao. Baka sa hindi natin inaasahan yan pa ang magpahamak sa atin. Ano ho kaya yun? Ube? Ang laki naman po nun. Pabayaan mo na siya. Sige na, itutuloy ko na ang pagkukwento sa iyo. Ang lalaking yon ay isa sa mga nakatira sa kubo, kaya wag na lang natin siyang bigyan ng pansin. Nagpatuloy ang pagkukwentuhan nila hanggang sa tuluyan ang dumating ang oras ng hapunan. Pagkatapos nilang kumain, naglatag na sila ng banig at nahiga roon. Pagkaraan ng halos 1 oras, narinig ni Ebok ang paghilik ng kanyang lolo. Habang nasa ganoong sitwasyon, naalala niya ang sinasabing kubo ng kanyang lolo Magno. Nakuryoso siya roon, kaya naisipan niyang alamin kung anong meron sa mga nakatira roon at kung totoo ang sinabi ng lolo niya. Nang masiguro niyang mahimbing na sa pagtulog ang matanda, bumaba siya sa kanilang bahay. Nagkataon na sobrang liwanag ng buwan, kaya hindi na siya nagdala ng sulo. Nang nasa labas na siya ng kanilang bahay, inalala niya kung saang banda nandoon ang kubong tinutukoy ng lolo niya. Sobrang tahimik ng paligid noon, kaya kampante siya na walang makakakita at makakapagsumbong sa kanya. Binaybay niya ang daan patungo sa dulong bahagi ng baryo ng kanyang lolo. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang mapansin niya ang tunog ng ibon na animoy nakasunod sa kanya. Noong una, hinayaan niya yon. Ngunit nang makaramdam siya ng pagkaluskos sa bandang likuran niya, ilang beses siyang natigilan para lingunin yun. Ilang segundo rin siyang nagmatsyag sa paligid at nang mawala na ang ingay na naulinigan niya, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad. Kalaunan, natanaw na niya ang isang kubo na nasa dulong bahagi ng baryo ng kanyang lolo Magno. Agad niyang naisip na yun na ang kubong tinutukoy ng lolo niya, kaya lalo siyang lumapit doon. Nakakatatlong hakbang pa lamang siya nang makarinig siya ng pag-igik ng baboy. Napakunot noo siya at napatanong sa kanyang sarili kung saan yon ang galing. Pagkaraan lang ng ilang sandali, nasagot din ang katanungan niya nang mapatitig siya sa silong ng kubo. Nakita niya roon ang 2 malalaking baboy. Kulay itim sila, nagbabaga ang mga mata at walang buntot. Sinipat ng maigi ni Ebok ang kinaroroonan ng mga yon. Habang pinagmamasdan niya ang galaw ng 2, napaisip siya kung sila nga ba ang nakatira sa kubo o baka napadayo lang din sila roon. Patakbong umalis ang 2 baboy sa silong ng kubo. Nang wala na ang 2, ipinagpatuloy ni Ebok ang paglapit doon. Nung nandun na siya, napatakip siya ng kanyang ilong dahil sa mabahong amoy na parang nabubulok na karne. Isinantabi niya ang naaamoy niyang mabaho at nagpatuloy siya sa pag-iimbestiga sa kubo. Naghanap siya ng siwang na pwede niyang silipin hanggang sa may nakita siya. Tiningnan niya kung ano ang loob ng kubo, pero wala naman siyang nakita. Dahil dito, umikot siya at nagbakasakaling may makita siyang patunay patungkol sa sinasabi ng kanyang lolo Magno. Saktong pagkarating niya sa kabilang bahagi ng kubo, may narinig ulit siyang igik ng baboy. Nagkaroon siya ng kutob na ang 2 hayop yun na nakita niya, kaya nagpalinga-linga siya sa paligid. Ganun na lang ang kanyang pagtataka nang wala naman siyang makitang baboy doon. Ilang sandali pa, tumambad sa kanya ang lalaki na nakita niya ng hapong yon at ang kasama nito'y isang ale na malapit na rin sa 50 ang edad. Lumakas ang kabog ng puso ni Ebok noon, kaya nagtago siya habang nagmamatsyag sa galaw ng 2. Nang medyo malapit na ang 2 sa kubo, napansin agad niya na duguan ang mga mukha nila. Nakita rin ni Ebok na naglalangis ang kanilang katawan, kaya napatanong siya sa kanyang sarili kung napano silang 2.
Sa takot na baka mahuli siya ng dalawa, minabuti na muna niyang umalis doon. Naisip niyang may mga susunod na araw pa, kaya hindi siya dapat magmadali. Dahil maliwanag naman ang buwan, patakbo siyang umuwi sa kanilang bahay. Pagdating niya sa kanilang bahay, napagpasya na rin niya ang matulog. Ni hindi niya inisip ang patungkol sa dalawang tao na nakita niya sa labas ng kubo ng mga aswang. Kinabukasan, pagising niya ay sobrang bigat ng kanyang pakiramdam. Nagkaroon siya ng lagnat at hindi niya kaya ang bumangon. Nagtaka naman ang lolo niya sa nangyari sa kanya ng mga oras na yon. Apo, ano ba ang nangyari sa'yo? Huwag mong sabihin na nagpunta ka kagabi sa kubo. May kung anong inilibing ang mga aswang doon na kapag may taong lumapit, magkakasakit sila. Wala nang nagawa si Ebok kung hindi sabihin ang totoo sa kanyang lolo. Nagulat naman ang mga mata ng matanda at nakita ng binata ang pagkabahala sa mukha nito. Sinabi niya kay Ebok na kailangan nilang maghanda dahil hindi matatapos ang linggong yun, aatake ang mga aswang sa kanila. Dumaan ang ilang araw at nanatiling nakahiga lang si Ebok. Taas baba ang kanyang temperatura, kaya labis ang pagkabahala ng kanyang lolo. Kung ano-ano ang gamot na itinapal ng matanda sa kanya, ngunit hindi pa rin gumagaling ang kanyang lagnat. Isang gabi, papatulog na sana sila nang makarinig sila ng sunod-sunod na paghuni ng tiktik sa paligid. May narinig din silang yabag sa ibabaw ng bubungan, kaya nataranta ang matanda. Kumuha pa siya ng itak at itinabi sa uluhan ni Ebok. Pagkaraan ng ilang sandali, ang mga yabag sa bubungan ay napalitan ng pakalampag. Naging panay na ang pagmumura ni Lolo Magno noon upang itaboy ang aswang, pero naging baliwala lang yon. Walang ano-ano, may kumalampag sa mismong pintuan ng kanilang bahay. Napako roon ang titig ni na Ebok at kitang-kita niya kung papaano subukan ng nilalang na sirain ang panara ng kanilang pintuan. Huwag kayong magkakamali na buksan ang sapilitan yan. Kilala namin kayo at anumang oras na gustuhin namin, pwede naming sugurin ang bahay ninyo. Pagkatapos sumigaw ni Lolo Magno, himalang tumigil ang ingay sa paligid. Nagkatitigan pa silang dalawa ni Ebok at ang kanyang lolo habang patuloy na nagmamatsyag sa paligid. Ito na nga bang sinasabi ko eh. Kung hindi ka sana pumunta roon, hindi mangyayari to. Humingi ng pasensya si Ebok sa kanyang lolo at sinabi niya na hindi niya na yun uulitin. Nagtanong pa siya sa matanda kung ano ang dapat nilang gawin para matigil na ang dalawang aswang, pero napabuntong hininga na lang siya. Kalaunan, nagwika rin ito, pero halata sa boses niya ang panginginig. Bahala ka na. Ang importante, makaligtas ka sa kanila. Hindi ako papayag na makuha kanila, kagaya ng ginawa nila dati sa dayo rito. Nagkataon pa kasing panahon ng labong eh, kaya ganun na lang ang pagiging agresibo nila. Sinabi pa ng lolo niya na hindi na babalik ang mga aswang na yun sa kanilang bahay dahil sa kanilang pagbabanta. Dagdag pa niya, kung babalik man sila, alam ng matanda kung papaano kakalabanin ang mga aswang na yun. Dahil sa nangyari noong gabing yun, pareho silang hindi makatulog. Nag-abang sila sa paligid at sa kabutihang palad naman, hindi na nakabalik pa ang aswang nung gabing yun. Dumaan ang mga araw at tuluyan na rin gumaling ang kanyang lagnat. Dahil sa nangyari sa kanya, nag-alinlangan na siyang bumalik sa kubo ng mag-asawa para magmatsyag. Nawala na rin ang interes niya roon, kaya nakalimutan niya yon. Makalipas ang mga araw at gabi, napansin ni Ebok na panay ang pagdaan ng lalaki sa tapat ng kanilang bakuran.
Madalas ding napapalingon ito sa bintana na animoy alam niyang may nagmamatsyag sa kanya. Isang araw, umalis si Lolo Ebok para pumunta sa isa niyang kaibigan. Dahil mag-isa lang siya, naisipan niyang tumambay na muna sa labas ng bahay ng matanda. Saktong pagkababa niya, nakita niya ang mag-asawang aswang na naglalakad pa uwi sa kanilang kubo. Sinundan niya ng tingin ng mga yon hanggang sa hindi niya inaasahan na palingon ng babae sa kanya. Halos mapatras siya dahil sa kaba. Susubukan pa sana niyang magtago pero nakita na siya ng mag-asawa. Mabalasik silang napatitig sa kanya pero ilang sandali lang nagpatuloy rin sila sa kanilang paglalakad. Noong makalayo na ang dalawa, napaisip si Ebok patungkol sa kanilang kubo. Kung talagang aswang ang dalawa, bakit wala naman ako nakitang katawan ng tao sa loob ng kubo nila? Subalit nang maalala niya ang dalawang baboy na nagmula sa silong ng kubo, mas tumibay ang hinala niyang marahil tama ang kanyang lolo. Gusto sana niyang bumalik sa kubo para alamin ang totoo, pero nangamba siya na baka kung ano pa ulit ang mangyari sa kanya. Dumaan ang mga araw at hindi na rin naulit pa ang pagbisita ng mga aswang sa kanya. Nakampante na si Ebok na hindi na siya gagambalain ng mga nilalang, kaya minabuti niyang wag na rin pumunta sa kubo ng mga yon. Isang gabi, sa hindi niya malamang dahilan, kahit na anong gawin niya ay hindi siya makatulog. Maalinsangan ang pakiramdam niya at sobrang irritable niya. Napakamot na lang siya ng kanyang ulo nang makitang mahimbing naman sa pagtulog ang kanyang lolo. Habang pinipilit niyang makatulog, may narinig siyang mga kaluskos sa labas ng kanilang bahay. Noong una, inisip niyang baka gawa lang yon ng mga asong gumagala. Subalit, nang marinig niya ang mahinang paghuni ng tiktik, naalala niya ang mga ingay noong gabing sinubukan silang pasukin ng aswang. Gigisingin sana niya ang kanyang lolo, pero nagtaka siya dahil tulog mantika ito. Sa kadahilanang yon, nagpa siya si Ebok na bahagyang buksan ng bintana para silipin kung ano ang nangyayari roon. Sa unang pagsilip niya ay wala naman siyang nakita. Pero nang tumagal siya ng ilang minuto sa ganoong sitwasyon, may nakita siyang dalawang nilalang na nakatayo habang nakatitig sa kanyang pwesto. Nagbabaga ang kanilang mga mata, kaya napagtanto niyang mga aswang sila. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Naisip niyang labanan ng mga yon kapag nagpumilit na pumasok sa kanilang bahay. Habang nakamasid doon, nagtaka si Ebok kung bakit hindi man lang sumusugod sa kanilang bahay ang aswang. Para bang meron silang hinihintay na hindi naman matukoy ng binata kung ano. Pagkaraan ng ilang sandali, halos mapaitad siya nang biglang napalundag ang dalawa patungo sa kanilang bubungan. Napatingala na lang siya nang makarinig siya ng kalabog doon. Kasunod nito, kinalampag ng mga aswang ang atip hanggang sa halos matuklap na yon. Sa ikalawang pagkakataon, sinubukang gisingin ni Ebok ang kanyang lolo. Subalit nang hindi ito magising, hinayaan na lang muna niya yon. Nagmadali siya sa pagpunta sa kanilang kusina at napangiti siya nang makita ang lumang sibat ng kanyang lolo. Kinuha niya yon at nagmadaling bumalik sa kanilang kwarto. Nang meron na siyang nakitang siwang, sinubukan niyang sundutin yon ng sibat. Sa una at ikalawang beses ay wala siyang narinig na ingay, pero sa ikatlong ulit niyang pagsundot doon, nakarinig siya ng pag-ungol. Sinundan niyo ng ingay sa bubong na animoy may nagwawala roon. Noong una, sa bubungan lang niya naririnig ang mga ingay, pero makalipas pa ang ilang sandali, nagsimula nang magkaroon ng kalampagan sa kanilang dingding. Dahil naisip niyang hindi na maganda ang kanilang sitwasyon, nilapitan niya ang kanyang lolo Magno at ilang beses na niyugyug para magising.
Pagdilat ng mga mata ng matanda, agad siyang nataranta dahil sa mga ingay na naririnig nila. Tinanong pa niya si Ebok kung bakit hindi agad siya nito ginising, pero hindi na nagawang makatugon ng binata ng tuluyang nasira ang kanilang dingding. Kasunod nito, natuklap din ang bubong ng kanilang bahay. Nang makita ni Ebok ang aswang na nakadungaw sa kanila mula sa siwang ng atip, napatayo siya sabay tarak ng sibat sa nilalang. Tinamaan sa muka ang aswang, kaya napahiyaw yon at agad na umalis sa tapat ng siwang. Ibinaling niya ang pansin niya sa bahagi ng nasirang dingding at nang may makita siyang isang maitim na nilalang na nakatayo roon, buong lakas niyang sinibat yon. Napaatras ang nilalang at nabuwal sa lupa. Alam ni Ebok na tinamaan niya yon, kaya napahiyaw siya. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Kung hindi ka lang talaga sana pumunta sa kubo ng mga aswang na yon, hindi sila aatake rito. Sinabi ko sa iyo na aktibo sila ngayon, hindi ba? Hala sige, kunin mo ang itak ko at kailangan natin silang maitaboy. Walang pasabing kinuha ni Ebok ang itak ng lolo niya. Kumuha na rin siya ng para sa kanyang sarili bago siya lumapit sa matanda. Nang maibigay na nito ang itak sa lolo Magno niya, humakbang ang matanda palapit sa nasirang dingding. Bumuntong hininga naman si Ebok at minabuti niyang sundan ang kanyang lolo. Alam ko na ang apo ko ang pakay ninyo rito. Pero isipin ninyo, kanayon ko ang mag-asawang kasama ninyo. Kapag may nangyaring masama kay Ebok, silang dalawa ang babalikan naming lahat. Natigilan ang mga aswang dahil sa sinabi ng kanyang lolo. Nanatili namang nakatayo sa likuran si Ebok habang pinagmamasdan ng mga nilalang na may nagbabagang mga mata. Nang nasa tapat na sila ng dingding na nasira, nakita ni Ebok na medyo nag-alanga ng mga aswang na lumapit sa kanila. May ilan sa mga yon ang umatras, kaya naisip niyang hindi na nila itutuloy ang binabalak nilang pag-atake. Makakampante na sana siya, ngunit naging mabilis ang paggalaw ng aswang na merong sugat sa kaliwang mata. Napamura naman ng malakas si Lolo Magno at inambahang tatagain ng nilalang. Sa hindi inaasahan ni Ebok, sinakal ng aswang na yon ang matanda at ibinalibag papasok sa kanilang bahay. Susugod na rin sana siya, ngunit nang makita niyang nakahanda ang iba pang aswang na atakihin siya, tumakbo na lang siya papalapit sa kanyang lolo. Lolo, ayos lang ho kayo? Oo, apo. Huwag mo nang piliting lumaban sa mga nilalang na yan. Hindi natin sila kaya. Ang kailangan lang natin gawin ay itaboy sila rito. Kung ganon, paano natin gagawin yan, Lolo? Hindi sumagot ang matanda. Kahit na halos hindi siya makagalaw, pinilit niya ang makatayo. Nang nakatayo na siya, humakbang siya patungo sa nasirang dingding nila. May isang aswang na nakatayo roon. May kung anong sinabi si Lolo Magno sa kanya, pero dahil medyo malayo si Ebok sa dalawa, hindi niya na narinig ang kanilang usapan. Ilang sandali pa, humakbang ang binata palapit sa kanyang lolo. Saktong pagkalapit niya roon, yun din ang sandaling umalis ang mga aswang. Napakunot-noo siya habang nakatitig sa mga nilalang na paalis sa tapat ng kanilang bahay. Noon din, tinanong niya ang kanyang lolo kung anong sinabi nito sa mga aswang. Napangiti na lamang ang matanda at sinabing huwag nang intindihin yon. Ang mahalaga, wala na ang mga aswang at walang masamang mangyayari sa iyo. Kung ano man ang napag-usapan namin, sa amin na lang yon. Napalunok ng laway niya si Ebok. Kinutuban siya ng hindi maganda, pero dahil malaki ang tiwala niya sa kanyang lolo, nakampante siya sa sinabi nito. Ibinalik na lang nila ang nasirang bahagi ng dingding at nagpasya na silang magpahinga. Hindi naman nangamba si Ebok, lalo pat nangako ang kanyang lolo na hindi na sila gagambalain pa ng aswang ng gabing yun.
Lumipas ang mga araw at hindi na nga sila ginambala pa ng mga aswang. Inakala ni Ebok na hindi na nga sila muli pang bibisitahin at sisindakin ng mga ito. Nagagawa na rin niyang tumambay sa labas ng bahay ng lolo niya kapag sumasapit ang gabi. Isang beses, habang nakaupo sa lilim ng isang puno, nakita niya sa hindi kalayuan ang lalaking pinaghihinalaang aswang. May buhat siyang isang sako at sa tulong ng liwanag na nagmumula sa konting liwanag ng buwan, nasipat ni Ebok ang nakausling paaroon. Lumakas ang kabog ng dibdib niya. Kahit pa na hindi siya nakapagpaalam sa kanyang lolo, naisipan niyang manmana ng lalaki. Malakas ang kutob niyang hindi siya pinaglalaroan ng kanyang paningin at kung hindi siya nagkakamali, biktima ng aswang ang nakapaloob sa sakong yun. Sinundan nga niya ang naturang lalaki hanggang sa makarating na yon sa kanyang kubo. Agad naisip ni Ebok na dadalhin yun sa kusina ang laman ng sako, kaya umikot siya para makarating sa likod bahay ng mag-asawa. Nung nandun na siya, sumilip siya sa siwang para makita niya kung tama ang kanyang hinala. Pagkalapit niya ng mga mata niya sa siwang, napalunok na lang siya ng kanyang laway nang makita niya ang isang batang babae na nakahandusay sa mahabang mesa. May tali yun sa paa at kamay, may piring ang mga mata at may busal ang bibig. Nung mga oras na yan, gustong pasukin ni Ebok ang loob ng kubo para iligtas ang bata. Pero nang makita niyang nagbago ng tuluyan ang anyo ng dalawa sa loob at may hawak na silang itak, nag-alangan siyang isagawa ang kanyang plano. Walang ano-ano, napaungol ang bata. Sinubukan nito ang gumalaw, pero dahil nakatali ng mahigpit ang paa at kamay niya, hindi nito nagawang makapumiglas. Napapikit na lang ng kanyang mga mata si Ebok nang makita niyang inambahang tatagain ng lalaki ang bata. Ilang sandali ring nasa ganoong sitwasyon si Ebok. Nang muli niyang imulat ang kanyang mga mata, halos masuka siya nang makita ang walang ulong katawan ng bata. Nagtaka pa siya kung saan nagpunta ang dalawa dahil wala na sila sa kusina. Napalunok na lang ng kanyang laway si Ebok nang marinig niya ang langit-ngit ng pinto roon. Napatras na lang siya nang makita niyang parehong lumabas ang dalawa. Nagbabaga ang kanilang mga mata at may hawak silang itak. Nang may makita ang binata na pwede niyang mapagtaguan, doon na sana siya sisiksik para magtago pero nakita siya ng babae. Umangil yun at agad niyang itinuro sa kanyang asawa ang kinaroroonan ni Ebok. Kinutuba ng hindi maganda ang binata, kaya napatakbo siya pa uwi sa kanilang bahay. Nang medyo malapit na siya sa bahay nila, napasigaw siya ng malakas para tawagin ang kanyang lolo. Nakarinig naman siya ng kalampag sa loob ng kanilang tirahan, kaya nabuhayan ng loob si Ebok. Saglit siyang tumigil para maghanap ng panlaban hanggang sa may nakita siyang dulong bahagi ng kawayan. Dinampot niya yon at nang makalapit na ang dalawang aswang sa kanya, inihanda niya ang panlaban niya. Ilang sandali pa, narinig niya ang pagsigaw ng kanyang lolo Magno. Napalingon doon si Ebok at nakita niyang humahakbang patungo sa kanilang kinaroroonan ng matanda na nooy hawak ang sibat niya. Mga walang hiya kayong aswang kayo. Sinabihan ko na kayo na huwag ninyong kantiin ang apo ko at ako na lang ang kunin ninyo. Pero nung ginawa ninyo, mga walang isang salita. Bago pa man makalapit si Lolo Magno, bigla ang sinunggaba ng lalaking aswang si Ebok. Manlalaban pa sana ang binata gamit ang dulong bahagi ng kawayan, subalit nabitawan niya yon nang sakalin siya ng aswang. Atake pa sana ang babaeng aswang kay Lolo Magno, pero bago pa man yun makalapit sa kanya, sinibat niya na yun sa dibdib. Napaangil ang lalaking aswang at sa hindi inaasahan ni Ebok, mas hinigpitan pa ng naturang nilalang ang pagkakasakal sa kanya. Bitawan mo ang apo ko! Kung hindi, tatagain kita!
Hinugot ni Lolo Magno ang itak niya at mabilis na humakbang para lapitan sina Ebok. Pagkalapit niya, tatagain na sana niya ang aswang pero ibinilibag ng nilalang ang binata patungo sa matanda. Parehong nabuwalang maglolo. At habang nasa ganoong sitwasyon, mabilis ang ikinuwento ni Ebok ang nangyari. Pagkatapos nun kinuha niya ang itak ng kanyang lolo. Kahit na alam niyang alanganin ang sitwasyon niya, sinugod niya ang aswang. Pinigilan pa siya ng kanyang lolo, ngunit hindi siya nakinig dito. Pagkalapit niya sa aswang, sinubukan niya itong tagain sa dibdib, pero bago pa man tuluyang magawa ng binata ang kanyang nais, nahawakan na ng nilalang ang kamay niyang may bitbit na itak at kinalmot siya nito sa dibdib. Susuntukin pa sana niya ang nilalang, pero sa hindi niya inaasahan, hinigpitan na ng husto ang pagkakasakal sa binata. Ikaw ang magiging kabayaran sa pagkamatay ng asawa ko. Habang buhay na magdurusa ang lolo mo dahil sa ginawa niya. Pag-uwi ka ng aswang, mas hinigpitan pa niya ang pagkakasakal kay Ebok. Nagpumiglas siya habang nanghihingi ng tulong sa kanyang lolo, ngunit hirap nang makagalaw ang matanda. Noong mga sandaling yon, halos tumirik na ang mga mata ni Ebok at hirap na siyang makahinga. Nang makita yon ni Lolo Magno, tumayo siya at sinugod ang aswang. Subalit napaangil lang ang nilalang. Binitawan niya si Ebok at kinuha niya ang asawa niya. Dadamputin pa sana ni Lolo Magno ang itak niya para tagain ng nilalang, ngunit naging mabilis ang pagkilos nun. Napamura na lang ang matanda noong makita niyang palayo ang aswang habang karga ang asawa niyang may tama ng sibat sa dibdib. Magbabayad sila, Apo. Hindi ako papayag na mananatili silang buhay. Tutuldukan ko ang pambibiktima nila rito. Napahaplos sa mukha ni Ebok ang matanda. Inalam niya kung humihinga pa ang binata, pero gano'n na lang ang panlulumo niya nang mapagtanto niyang wala na itong buhay. Nakalawit na rin ang dila nito at may tumutulong dugo sa kanyang ilong. Napasigaw ng malakas ang kanyang Lolo Magno. Hindi niya inaasahan na mangyayari yun sa kanyang apo. Dahil dito, dinala niya papasok sa kanyang bahay ang katawan ni Ebok. Kinuha niya ang itak niya at sibat. Noon din, tumakbo siya sa mga kabahayang medyo malapit sa kanila para sabihin ang nangyari. May ilang kalalakihan din ang sumama sa kanya, pero nang makarating sila sa kubo ng mga aswang, wala na ang lalaking aswang, pati ang bangkay ng asawa niya. Dahil sa matinding galit ni Lolo Magno, sinunog nila ang kubo ng mga aswang. Halos hindi siya makapaniwala sa kung anumang nangyari kay Ebok. Gayunpaman, wala na siyang magawa kung hindi ang tanggapin ng naging kapalaran ng kanyang apo. Naisipan niya na siguro kung hindi lumabas sa kanilang bahay si Ebok ng gabing yon, hindi siya nagawang tugisin ng mga aswang. Kung alam lang din sana niya na medyo may katigasan ng ulo si Ebok, sana pinauwi na lang niya ang binata at nang hindi na siya naging biktima pa ng mga aswang noong mga sandaling yon na naging agresibo pa sapagkat panahon nyo ng labong na kung tawagin pa sa Iloilo ay Tagtarambo.